Bali, umabot siya mga kadayot sa TikTok ng 1.2 million at sa YouTube ay mayroon lamang siyang 800 plus na views. Ayan, kaya sana... Hi! Welcome back to my channel, Adayot Vlogs! Kumusta po kayong lahat? At sana po ay lahat po kayo ay nasa magandang kalagayan. Ayan. Sa araw na to, ang yaw-yaw natin mga kaadayot ko ay tungkol diyan sa nakalagay sa ating title. Ayan. Bakit nga ba nag-viral to sa TikTok at hindi nag-viral sa YouTube? Ayan, ulit tayo mga kaadayot dahil nahulog ang aking cellphone. Ganun talaga kapag local lang ang ating lagayan ng cellphone kasi ay ito po ay nahuhulog dahil mahinang klase lang po to. Ayan, tiyaga lang po tayo. Ayan. Yun na nga mga kadayot, yung tungkol sa sa title ko na bakit nag-viral ito sa TikTok pero hindi siya nag-viral sa YouTube. So, ito po ay yung tinutukoy ko po ay tungkol po sa vlog ng aking nagsisimula pa lang sa YouTube na kapatid na si Miss Kanayunan. Ayan, lalagay ko po yung ano niya, yung sa description at saka dito yung kanyang channel. Ayan. Bago lang po siya, bali meron lang po siyang lima pa lang na video. So, kung sa maraming nagtatanong kung bakit nag-viral to sa TikTok tapos hindi siya konti lang yung views na sa YouTube, ayan. Sana po bisitahin niyo po at i-support ang channel ng aking kapatid na si Miss Kanayunan. Ayan. Bali, pangatlo po siya sa bunso sa akin. So, yung mga iba naman dyan na sinasabi na mas nauna ako sa kanya nag-vlog pero kung sa pagdating naman sa anggulo, mas magaling talaga siya sa akin, yun. Ayan, sana wag niyo na lang kami kumpara ng kapatid ko kasi ganun talaga yung, ako kasi natural, kung saan, natural vlogger lang kasi ako. Ayoko ng script, ayoko ng, yung nagme-memorize ba ako, yung nagme-memorize ako ng kahit ano sasabihin ko. Gusto ko kung ano lang yung nasa puso ko, ano lang nasa isip ko, yun lang yung sasabihin ko. Ayoko yung maraming kasi siyempre busy tayo. So, bali umabot siya mga kadayot sa TikTok ng 1.2 million at sa YouTube ay mayroon lamang siyang 800 plus na views. Ayan, kaya sana po supportahan niyo po ang channel ni Miss Kanayunan ng aking kapatid. Para pumabot niya ang kanyang WH. Ayan. Ano pa lang, nasa 1K pa lang ang kanyang WH. So, meron pa siyang 3K na bubunuin kasi since hindi naman siya nagla-live streaming kasi hindi na ngayon patok ang live streaming. Hindi kagaya noon nung ako ay nagsisimula pa lang, talagang patok na patok talaga mga kadayot ang live streaming. So, simula nga nung marami nalalagas, marami na yung takot na pumasok kayo sa live streaming. Kaya, ayan, sana supportahan nyo rin po siya. Sa lahat po na sumusuporta sa akin, sana po supportahan nyo rin po ang channel ng kapatid ko, Miss Kanayunan. Ayan, lalagay ko po sa description box at ito rin po ay reaction video natin doon din sa kanyang video. So, ayan, i-play po natin yung kanyang video at pakibisitahin nyo po yung kanyang YouTube channel na Miss Kanayunan para kayo nang po mismo po ang humusga kung bakit po siya nag-viral sa TikTok at hindi po dito sa YouTube. So, sa akin kasi, sa pagkakalam kasi bago lang din ako sa TikTok, siya siguro mga isang buwan pa lang din yung kapatid ko nag-TikTok at ako mas nauna ng konti sa kanya. Mas parang hindi madamot si TikTok na parang tawag dito yung i-recommend yung videos mo. So, kahit na kasi sa TikTok wala kang gaanong followers, karamihan na parang mabilis siyang lumabas. So, talagang magkakaroon siya ng views. Kagaya na pag nag-upload ako kahit 100 views, magkakaroon talaga siya. So, mas marami talagang
mas mabilis o parang sabihin na natin mas mabilis makapagpaviral sa TikTok kaysa sa YouTube kasi mas marami yung kabataan ngayon na nagti-TikTok kumpara sa nag-YouTube. Ayan. Ayun lamang po ang aking pakiusap. Sana po ay suportahan niyo po ang channel ng aking kapatid na sis Miss Kanayonan. Sa mga hindi po nag-skip ng ads ko, thank you po. Malayo po mararating nang hindi niyo pag-skip. At sa mga bago ko lang pong subscriber, ayan, hindi ko na kayo maisa-isa. Shoutout sa inyo at thank you po sa pag-support nyo sa channel natin na Adayot Vlogs. Thank you po. At sa mga kaibigan ko, thank you po sa inyo. Ayan, shoutout ko din ang aking sisi na si Sisi Maya Mia. Shoutout din sa aking sisi na si Jessie Fernandez Vlog. At saka, shoutout din sa kay Madam, ayan, Alaskan Vlogger, Pinay Alaskan Vlogger, ayan, isa rin sa napakabait at napakatulungin nating sisi. At shoutout sa aking napakabait din at napakasipag na sisi. Si Jupeta! Hi, si Jupeta! Thank you. Ayan, support nyo guys ang kanilang mga channel. Ayan, shoutout ko rin pala ang aking napakabait at napakatulungin na sisi, si Jenny Woodley. Ayan, pakisupport nyo rin ang kanyang munting channel. Ayan, huwag kalimutan mag-subscribe at pakihit yung mga notification nila para updated kayo sa mga vlog, bago nilang vlog. Ayan, mga kadayat, napanood nyo na po ang konting patikim na video ni Miss Kanayunan. Ayan. Pakibisitahin nyo na lang po para sa full video ang channel ng kapatid ko at huwag niyo pong kalimutang i-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bago niyang vlog. Sana supportan nyo rin po ang aking kapatid. At WH na lang, WH na lang po ang kanyang binubuno. Kaya sana po matulungan nyo rin po siya na maabot yung kanyang WH. Kung po ako umalis at magpaalam sa inyong lahat, sana po huwag niyong kalimutan i-subscribe ang subscribe button dyan at pakihit na rin po na notification bell para updated kayo sa mga bago kong vlogs. Magandang araw sa inyong lahat at sana po ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye. Hanggang sa muli. Ayan, shoutout ko mga kadayot yung mga nag-comment sa comment section ng pa-shoutout. Ayan. Shoutout kay Bisakol Ako TV. Ayan, sisi, shoutout. Shoutout din kay Mick Grace. Ayan, support nyo guys mga channel nila. At shoutout kay Tamping Sapa. Paki-support nyo rin yung bahay niya. At shoutout kay Koniko Avarquez. Ayan, at kay Ganda Baby, shoutout. Support nyo yung mga channel nila guys.